guys! What's up? It's me, your Bisaya friend, Jean Tabuada, and welcome to my channel! So, wala muna pala tayong travel vlog ngayon guys, kasi alam naman nating lahat na medyo delikado pa dahil sa pandemya. So, minamabuti ko at minamabuti ng Divide 16 Squad na i-cancel na lang muna yung mga naka-schedule namin na travel vlog. So, ngayon, habang andito ako sa bahay, napag-isipan ko na gawa ng content kung paano nga ba umangat ang aking revenue kahit na isa lang akong small YouTuber. And guys, kung hindi ka pa na-monetize, panoorin mo na rin ang video na ito para naman kahit pa paano ay magkakaroon ka na ng idea once na ikaw ay na-monetize na. So, bago natin simulan ang ating pag-uusapan ngayon, make sure na ikaw ay nakapag-like na, subscribe, at syempre huwag niyong kalimutang hit ang notification bell para maging updated ka pag may mga bago akong videos. So, paano nga ba umangat ang aking revenue kahit na isa lang akong small YouTuber? Pwede pala yun. Yes guys, pwedeng-pwede basta't samahan mo ng sipag at tiyaga, and of course, kailangan mo siyang pagtrabahuan. Wala namang mawawala kung subukan nyo guys. Walang mawawala kung itry nyo siyang i-apply sa channel nyo. Kasi ako guys, itong tips na ibibigay ko sa inyo ngayon, sinusubukan ko na siya, ina-apply ko na siya sa channel ko. And in fairness, effective naman siya. Kahit papano ay nagkakaroon naman ako ng revenue at nagkakasahod naman ako dito sa YouTube. So ano nga ba yung mga tips na kailangan nating gawin? Una, kailangan mo lang mag-upload ng video. And guys, huwag kang mag-focus sa isang content lang. Dapat gumawa ka ng maraming content as much as you can. Kasi dyan natin malalaman or dyan mo malalaman kung anong klaseng content ang nagugustuhan ng mga viewers mo sa'yo. At kung anong klaseng content man yan, dyan mo na simulang mag-focus sa content na iyan. Pangalawa, kapag nag-upload ka ng video, dapat huwag bababa sa 8 minutes. Kasi yan yung minimum length ni YouTube para malagyan ng maraming ads ang video mo. And guys, kapag nag-upload kayo ng 8 minutes pataas, mako-customize mo siya. Pwede kang makapaglagay ng maraming ads at ikaw pa yung mamimili kung saan mo siya gustong ilagay. And aware naman tayong lahat na the more ads, the more revenue. Pangatlo, kapag meron kang family and friends outside PH, try nyo silang kausapin. Try nyo silang kumbinsin na, uy, baka pwedeng panoorin mo naman yung video ko. Alam nyo kasi guys, yung CPM or cost per mile dito sa Pilipinas compare sa ibang bansa ay napakalaki ng diferensya. Lalong-lalo na pag United States ha. Akalain nyo yun guys, yung 1,000 views is equivalent lang into $1 kapag dito sa Pilipinas. Samantala, pag sa United States, yung 1,000 views is equivalent into $10. So, diba, ang laki ng diferensya. So, huwag kayong mahiya. Try nyo silang kausapin, try nyo silang kumbinsihin. Pang-apat, kapag meron kayong bagong upload na video, i-share nyo siya sa social medias account mo. Like Facebook, Instagram, TikTok, ganon. Kasi once na may mag-click sa link na yon, malaking tulong na yan para sa iyo. And last but not the least, always check your CPM video. Kung aling video mo ang may mataas na CPM, yan yung i-share mo sa family and friends mo, ganun na rin sa social medias account mo. Ayun, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong pagpapanood. Sana ay nakatulong naman ako kahit konti sa inyo. Try nyo lang i-apply guys, wala namang mawawala. Kung may mga katanungan kayo, try nyo lang i-comment sa baba at ako'y sasagot kaagad. So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!